Ngayon naman po guys, i-share ko po sa inyo kung paano magluto ng garlic butter mussels with lemon and tomato cherry. Ayan. Meron tayong mussels 500 grams, tomato cherry 250 grams, 12 cloves of garlic. Ito po yung lemon juice natin. So dalawang malaking lemon juice po, 4 tablespoon. Meron din po tayong pepper, chili powder, saka garlic powder and salt. Syempre ang ating butter, kahit ano pong brand ng butter, at lalagyan din po natin siya ng cheddar cheese. Ayan po ang ating mga sangkap. Ayan, nagpainit na tayo ng kawali. So, ito na rin ng base. Mahinang apoy lang po para hindi masunog ang ating butter. 3 tablespoons of butter po. Siyempre, habang tinutunaw natin, lagay na natin ang ating bawang. Kung napapansin nyo, dami-daming bawang para yan ang pampabango sa ating garlic butter mussels with lemon and tomato cherry. So, pwede na natin lakasan ng ating apoy. Ayan po, luto na ang ating garlic. So, ilalagay na natin ang ating tomato cherry. Wow! Bango nga. Sprinkle natin ng kamisa. Bango partner, sarap. Lutuin lang po natin ng bahagya ang ating tomato cherry. Na natin ang ating mussels. Wow, ang lalaki. Mahal, 2.2 ang kilo. 5 kalating kilo. 2.2 ang presyo, 2.2 dinar. So, nasa Pilipinas, nasa 400. From New Zealand po siya. 400 pesos ang half kilo. Bura na natin ng magic sarap. Philippine money, di ba? Grabe ang mahal. Malaki. Siyempre po, ilalagay na natin ang ating Lemon. lemon. Lemon juice. Para yan ang magluluto sa ating. Siyempre, garlic. Sprinkle the garlic powder. Wow, bango. Yan. Siyempre, kung gusto nyo po, optional po ang ating chili powder. Yes, para kung gustong maanghang, maanghang. Yes. Kung gusto nyo sobrang anghang, damihan, ubusin nyo na. Sarap. Ganyan lang po kasimple guys ang ating garlic butter mussels with lemon and tomato cherry. So, takpan po natin siya ng 5 minutes para maluto ang ating mussels. After 5 minutes po, ayan, bango. Bango. Grabe. Sarap. May palang ulam na. Kaya nga eh. Ayan. So, nagkadkad po tayo ng cheddar cheese. 1 cup po siya. Depende po sa inyo kung gaano kadami para lalong lumasa ang ating mussels. Ayan. Ayan. Sarap. Wow. Bango. Yan na. Wow. Tatakpan po uli natin at lutuin ang ating cheese para matunaw ang ating cheese. 2 minutes lang po at luto ng ating garlic butter mussels. Ayan. After 2 minutes po, ayan, luto na po ang ating garlic butter mussels. Ang bango, partners. Wow! Ang sarap, partner. Parami ako ng kanin yan, partner. Sarap! Wow, guys, oh, as in ang cheese ko, para siyang bake na baked mussels. Ito na po guys ang aking garlic butter mussels
with lemon and tomato cherries. Ayan. Bango guys. Amoy pa lang, ulam na. Yan. Sarap! As in! Thanks for watching guys. God bless us always.